Aktibo ang nagipasat dagiti agtutuboy ti Benguet Indigenous Youth Arts Guild wenno Biag Festival 2026. Naiparang dagiti nagduduma a produkto a resulta ti panagreggetda kas young entrepreneur. Kanayunan na detalye paay ni PTV MMSU intern Miko Castillo. Cookies, yogurt, can shake. Dagiti produkto nga ipanpanakkel ni JL Rasayaga ang may sa kadagiti kaubingan nga entrepreneur. Sigun ken kuana, daytoy mismo ti agar-aramid ti produkto na. It helps a lot. It advertises a lot of the young entrepreneurs businesses po na to showcase their products po na para makita po ng other people na may ganito pala po sila nagbibenta ito. Minamanage ko po yung time ko, so if I don't have any activities to do po sa school, dun ko na po ginagawa yung mga products ko po. Naduma-duma a klase ti chips ken wine, dagitamet ti panpanakkel ni Althea Albing pumangabang. Sigong ken kuana, nirugyan namet iti panaglako ti produkto na iti paylaang high school daytoy. Nag-start po yung kuya namin noong 2024 po. Pero as you can see po, may 14 flavors na po siya na wine ngayon. Try and try lang po kayo kasi sabi nga ni kuya, hindi po hadlang yung wala kang puhunan or what kasi may government naman po daw na tutulong sa atin as long as tayo po yung lalapit sa government for support. May sala ang ni JL ken Althea kadagiti nakipaset a young entrepreneurs tinaangay a Benguet Indigenous Youth Arts Guild Festival 2026 ijay Benguet Provincial Capital. Sigun iti chairperson ti aktibidad, dumanon iti siyam a grupo a young entrepreneurs tinakpaset iti exhibit. Naiparang iti nagduduma ang locally made products, kastamat anay pakita ti dedikasyon dagiti young entrepreneurs nga agbaligi kas maysa a negosyante. Kinunana ti chairperson iti exhibit ang napatag a bayat nga ubing paylaeng agbalindan nga entrepreneurs gaputa adu ti maadalda kas maysa a negosyante. Ginagawa namin ito para may market sila po, sir. Kasi ito walang mga pwesto ito, walang sa mga bahay-bahay lang. And this is one way of helping them to market their own products. Invitation po namin sa mga young entrepreneurs, for next year we will be having again like this na activity. Pwede rin kayong you can inquire at the office of the governor's office, ganun. Kasi before we will have this one, nagpro-promote naman kami sa social media na we will be having our BIAG activity and then naipapakit. And then ilalagay naman doon sa mga advertisement namin yung mga activities. Iti Biag Exhibit 2026 ket aglipas inton bigat. Miko Castillo para iti Pambansang TV. Iti baro a Pilipinas.